For today's video, magmukbang taog saging with uyap. And my auntie is laughing. Yan ang kuhaan tinawag ng uyap. Ito naman saging. Yan. Katawa na ka di ako kaon ko. Bahala ka. Kaon. Nangagda ko ba? Nangagda ko. Nakuha man siya. Nakuha. Di siya pakita sa camera. Okay ba? Wow, gito ba? Nakakaon ka. Ay, ginahakot ba nila yung saging? Wait, hindi nga eh. Hindi kayo ng saging nga. Kagyan yung mga kwanay, mga nap, apel kaon, apel kong nap pa eh. Tanglaro ka, ita pa eh. Tawag din sila din eh. Ito din sila sila eh. Tuhan na, tarong mo ba eh. Kain mo ba din? Kainin mo yan. Kumain na kayo ba din? Kumain na. Mukhang masarap. Agato. Bahala ka diya. Basta ako sirok ay kung saging rabag yun. Sirok ay kung saging rabag. Hindi pa ako manghatag. Hindi pa dyan kumilin. Bahala ka diya. Suya diya. Kaya sa kao pa rin. Kung sa isbuga. Kaya di siya kumagabot. Isbuga saging nga. Tira bang ka na. Taro nga nagmukbang ha. Mukbang word. Ay. Nagmukbang din sila. Ang chismis pa di. Hanggang natali ko, ningom siya. Di ko na kayang hutol. Shout out.
katawa na si Madi kay naglibog siya sa kanya pagurot ng saging. Siya rin yung mahurot ng saging. Hurot saging mo deh. Doon na lang din mo deh. Kuha ni usa kay murag gay na yan kinaon. Sa Christian ka